Ito lang ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Magandang araw po mga kababayan. Kumusta po kayo? Si Kuya Abs Flores po muli ito. Tayo po ngayon ay magko-compose. At nakikita po ninyo sa aking likuran, tapos na po yung ating compost bin. Okay? Yan po natin ilalagay yung pong ating mga materials para ma-decompose. So, ko lamang po ipakita sa inyo yung ginawa po nating compost bin. Yan, simple lamang po siya. Kumbaga wala po tayong ginastos. Yan, mga material po natin. So, sanga po ng kahoy. Tapos ito pong kawayan, medyo pagatuna. And then ito pong nylon o tansi. Yan, gamit na po ito. Medyo mahuna na po, pero dahil po sa sayang naman kung tatapon lamang po natin to, kaya mas mabuti na lamang po na ito po yung ginamit natin na panali. Yan, pwede rin po tayong gumamit po ng bagging. Yan, tignan nyo po yung aking kapaligiran. Actually marami pong bagging po dyan. Okay, pero mas minarapat po natin na gumamit na lamang po ng nylon. And then yan, yung pong plastic. Okay, may mga napapanood po tayo sa YouTube na paggawa po ng compost bin, compost pit o compost box. Pero depende naman po kung anong design po yung gusto po ninyo. Basta ang importante po dyan tayo po ay makakapag-compose. Ito po ang importante po dyan. Yan. Ito plastic, ilalagay lamang po natin dito para magsilbi pong harang at hindi po magkalat yung ating mga organic materials, kaya mga materials po natin na i-compose. Okay, yan, ihiwain lamang po natin to para magkasya po rito sa ating compost bin. Yan. Okay, sayang din tong plastic kung tatapon lamang po natin, ano? Kailangan natin mag-recycle. Yan na siya. Yan. Yan, okay na po siya. Ang sukat po nito 1 cubic meter. Yan. 1 meter wide, 1 meter length, 1 meter height. So 1 cubic meter. Siguro sa tansya ko po, kaya po nitong mag-produce ng 5,000 seedling bag na 3 by 3 by 7 na size po ng seedling bag. Yan. Siyempre, ihalo po natin yan sa lupa. Ang plano po kasi natin dito, gagawa po tayo ng maliit lamang po na nursery. Yan dito. Tatanim po tayo ng iba't ibang buto ng kahoy, iba pang halaman. Siguro mga February or March or April. Yan po tayo magsisimulang magpunla at magsusupot po ng mga lupa o kaya magpapating. Ano nga ba po ba ang kalagahan ng compose? Siyempre, simple lamang po ang ating sagot. Para madagdagan po yung pong sustansya po ng ating lupa na gagamitin po o isusupot sa seedling bag. Yan.
para yung pong beneficial na microorganism mas dumami. Yan. Okay na. So samahan po ninyo ako mga kababayan, ano? At panoorin niyo po itong video kung paano po tayo gumawa o mag-compose. Okay? Tara sa rigging area. May merienda muna tayo saglit. Saging. Pagkatapos nating mag-grass cutter itong mga damo, ito namang loob ng ating chicken house ang lilinisin. Papalitan po natin ng latag. Okay. Tara sa loob. Naipon na po natin itong ating mga inilatag na damo. At syempre, pati rin itong mga tinabas po natin na damo. Okay? Yun. Ang susunod po natin na gagawin ay hakutin na po ito patungo po sa ginawa po nating compost bin. Yan. And then mamaya lalatagan po natin ito ng panibagong damo. Yan, para yung kanilang ipot o kaya dumi hindi po dumikit sa lupa. At syempre magsilbing pataba rin po yan ng lupa. Okay? Kaya i-compose po uli natin sa mga susunod na araw.
Ang susunod po natin na gagawin ngayon, unahin po natin na hakutin itong mga sariwang damo. Okay? And then, susunod po yung nilinis po natin na latag o nilatag po nating damo sa loob po ng kulungan o sa chicken house. Okay? Alternate po, yung gagawin po natin na paglalagay po ng ating composting material sa ating compost bin. Okay, so sasako po natin ito and then sako din po natin yon. Okay. Ito na yung galing sa kulungan na damo. Yan. Alternate po, no? Green, brown, green, brown. Ngayon, ito po mga sarimang damo ang ating susunod na ipapatong. Ulit lamang po yan hanggang sa mapuno po ito. Yan. Susunod, brown uli. Yung pong damo na inilatag po natin sa kulungan. And then green na naman. Okay. Tapos din po itong ating ginagawa. Nahakot na po natin lahat ng ating compost materials. Nandiyan na po. Yan. Asahan po natin na pagkalipas po ng halos isang linggo, bababa po ito. Okay? Siguro manghanggang dito. Yun po ay indikasyon na po na nasa state of decomposition na itong ating compost material.
Okay, and then dadagdagan na lamang po natin. Okay, meron pa tayong hahakutin doon. Siguro bukas dadagdagan po natin yan. Aha. Ngayon, pagkalipas po ng mga halos isang buwan, haluin po natin to. Okay, kakalasin po natin, and then babalik na rin, haluin po natin para itong mga nasa ibabaw, yung mga hindi pa nadidecompose, madidecompose din. Okay, so hanggang dito muna po mga kababayan, sapagkat maglalatag pa tayo ng damo sa ating kulungan sa bahay po ng manok doon po sa may itaas. Well, maraming salamat po sa panonood. Bye bye. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.